Na ito na, mga sa kaliwa. Ito yun, mabigat yung katawan. Mga sa kaliwa, Dennis Gabaldon. Sinong tatawa? Mga sa kanan, mga sa kanan. Lover boy, Jezreel Laudico. Si Jesus Garcia na, mga ito naman si Mark Laplana na naman, Gilbert Rosario. Last 150 meters, so the finish line. Huwag na kayong mukurap, huwag na kayong bibigay. Huwag na kayong marami. Sigurado! Nagbabaga! Naglilab! At nag-aabay na himatay na mangyayari dito. Last 150 meters to the finish line. Ito, Gilbert Rosario na sa harapan. Gilbert, mga Sid, tara ibog. okay! Bakbaan ka rito. Mati kami bakbaan ka rito mangyayari. Open road bike. Naku, dito nagbabalik ang aking barangay. Itong si Dennis Gabaldon. Sprinter ito pero medyo tumataba pa. Hindi pa gaano nakaka-recover sa dati niyang katawan. Itong ex-pro rider. Sa dito rin si Daryl Duratre, Gilbert Rosario, Harley Davidson, Yannick Reyes, si nagbabalik bike ex-pro, itong si Leonardo Valdez. Andito rin si Ruben De La Cruz and si Lover Boy, Jezreel Launico. James Tuwaldo, dito din Arvin Armendez, Mark Laplana. Mga sa kaliwa, ito yung mga future na mga papalit sa ating mga pro cyclists. Ito, Luigi Ramirez and Davidson Fernandez. Wala na itong apat. Itong si Daniel Cordero, Daniel Parinas. Apat na itong ating riders na kumakawala dito sa ating. Pero ito, taga-Apple, Jezreel Launico, Leonardo Valdez. Magandang laban to Maraming mga big guns dito. Maraming mga big guns. Okay, so naka-U-turn na tayo. U-turn. Maraming mga pro dito and mga ex-pro. Habol tayo sa ating harapan. Nagkakabigwasan na Ito na si Dennis Gabaldon mula sa likod ng sprinter to yun. Wow, mabigat yung katawan. Kumikikig-kikig. Wow, mabigat ang katawan itong si Dennis Gabaldon. Uy, may nagbibigay ng ayuda rito si Arvin Armendez. Nagpamigay ng cellphone. Gandang makkaan to at Daryl Duratre. Isang mga sprinter. Ito rin si Aljur. 7. Ito yung ating breakaway artist, Luigi Ramirez. Nasa harapan. Mga sa kaliwa, Dennis Gabaldon. Sagad Nasa likod na Daniel Cordero. Tsaka itong naka-GL sumunod kagad, Luigi Ramirez. Makakawala So tinitikit pa rin itong peloton natin. Tingnan kung tuloy ang makakawala itong ating apat na breakaway. Babalik bike talaga itong si Dennis Gabaldon ang sprinter ng San Mario. Mga tetong si Luigi Ramirez gustong kumawala itong apat. Humahabol Daniel Parinas. Ito yung ating grupo. Hatak-hatak ni Aljur, Laplana. Mabilis yung sibatan dito. Nakasungarin dito mga kaibigan. Open area to open area kaya mahangin. Sigurado yung boses natin dito mahangin. Walang tatakumpay na makatakas. Mahirap kasi tumakas dito. Mahirap mag-breakaway dahil maluwang itong ating ruta. Kitang-kita kagad kung sino ang tatawa. Mangat na sa kanan, Daniel Cordero, Daniel Parias, Ramirez, GLO, James Ubaldo, bantayan to, Yannick Reyes, pangat na sa kanan.
Grabe yung wasiwasan dito ha. Nag-crossover moves. Daryl Dulate, nakikiramdam lang to. Dahil ito, pang-sprinter to. Kasi Lover Boy, Jezreel Laudi, mga ata sa kaliwa. Mukhang gigil na gigil ha. Gigil na gigil na kumawala itong si Jezreel Laudi ito dahil kumawala yung jowa niya dati. Uy, anong nangyari? Makakawala to si Jezreel Laurico and si Ramirez. Mahabol naman si James Obaldo. Na-slide ng bagya. Uy, Idol, yung makadikit to si Idol. Masarap kumarera pag ganito kalinis yung ating race track. Dahil wala tayong masalubong, wala tayong kasabay na. Bumabanat na itong si Jesus Garcia na, bangat na sa kaliwa, Jesus Garcia na sa likod niya. Daniel Parinas, ito naman si Mark Laplana, humahabol na rin. Sa may bandang kanan naman, Gilbert Rosario, bangat na si Gilbert Rosario. Ito naman si Daryl Dulate, humahabol na rin, nagkakapulasan na. Luigi Ramirez, at si Ruben de la Cruz, humahabol na rin sa likod. Itong si Ruben, Yannick Reyes, Arvin Ramirez, bakbakan na to. Jezreel Launico, sakit na sakit itong si Daniel Cortero. Talagang gigil na gigil sa bisikleta ito si Daniel Cortero. Dito rin pa si Joshua Etrata. Ito pala kay Boss Christian Etrata Miranda. Uy, pakiramdaman dito sa likuran ha. Uy, pulasan na naman ito. Umangat na sa kaliwa itong si Gilbert Rosario. Sinundang agad Daniel Parinas. Banatan na naman. Talagang pulasan ito ha. Kumakula na naman itong si Laplana and Joshua Etrata. So meron na tayong breakaway. Luigi Ramirez and Mark Laplana. Ito ang dalawang kumakawala. Kumahabol itong GLO. So ito yung ating peloton no. Mahagipis na naman yung si Idol. Kanina pa yung naghahabol ha. Okay. Hoy! Naghahabol na yung ating peloton. May mga kumakawala tayong mga riders. May mga kumakawala. Naghahabol dun sa ating breakaway. So mahabol si Mark Laplana. So katak naman ni Joshua Etrata itong ating peloton. So may kumuha ng tatlo sa peloton. Naghahabol. James Obaldo itong nasa likuran. Nelson Colaton, Jezreel Launico. Inabot nila ito naka-GLO. May mabubuo na tayong alim na breakaway ha. May mabubuo tayong alim na breakaway kapag inabot nila yung ating dalawang breakaway. So ito yung ating dalawang breakaway. Luigi Ramirez, isang breakaway artist, may pang-maintain pero walang pang-remate, yung sabi niya. And Mark Laplana, malakas na mag-remate kasi Mark ha. So marami rin tayo nanonood dito sa ating bypass road dito sa may barangay Palina East. Ito na pala yung ating grupo, papadikit na. Papadikit na itong ating main peloton. Pabilis doon itong peloton. Ayaw pa kawalan yung ating mga breakaway. Yes, yes. Uy, naghahabol itong si Davidson. Naubos itong si Nelson Colaton. Naubos. So panibagong apat na breakaway itong kumakawala. James Obaldo, Jezreel Launico, Luigi Ramirez and Mark Laplana. Hinayaan nilang kumawala yung dalawa. Uy, tumatakas at dalawa ha. Ito yung ating grupo. Maangat na rin si Daryl sa may patanggalan, Ruben de la Cruz. Uy, tatgang sagaran na rin to. Sagaran na rin. Nagkakaubusan na rin ito ha. Naiiwan na yung mga big guns sa harap. Marami na kumakala sa ating grupo. Matira matibay ito. Pag nakatiis ka rito, remating. Malala ang mangyayari dito mga kaibigan. Umaangat na si Ruben de la Cruz. Sumahabol to.
Arwin Armendez, Aljur, Yannick Reyes, La Plana. Hiwalay na kung sila Daniel Marinez, ha. Meron tayo 2, 4, 6, 8 riders na humihiwalay. Ito yung nagpapakalasan eh. Joshua Itrata. So meron na lang tayo siguro mga 3 o 4 laps. Ang lalagi, ang dami pa rin tao din nanonood dito. Oh. Inaabot yung ko na, yung mga nagbadya kanina. Nandito pa rin si Ardinar Mendez. Last 2 pa lang. So tuluyan na kumakawala to si Harley, Daniel Parinas, Luigi. Mangat na naman itong si Luigi Ramirez, sunod kagad James Ubaldo, Darrell Dulatre. Naku, pagalingan na to, pausaya ito dahil last 2 laps na lang tayo mga kaibigan. Last 2 laps, Battle of the Sprinter ito. Ang mga sprinter dito, Darrell Dulatre, Yannick Reyes, Joshua, Harley, James Ubaldo, and ito si Daniel Parinas. Dito rin si Mark Laplana and Gilbert Rosario. Ito yung ating magandang abangan pagdating sa rimarihan kung wala na makako. Mga tanga sa kaliwa ito si Yannick Reyes, nagpapakitang gilas sa road bike itong si Yannick Reyes. Maganda to, maganda. So kumakawala si James Ubaldo and Luigi Ramirez. Tatak naman doon, babantayan itong si Darrell Dulatre, ha, and Harley Fernandez. Alam kasi nila kung sino yung talagang malakas sa sprint dito. Andito rin si Arvin Armendez, all the way finish line. Diskartihan to kung may makakatakas pa kaya dito. Halos mga tiga Pangasinan ito, halos tiga Pangasinan lahat. Ito mga naglalaban-laban dito mga kaibigan. At naman ito si James Ubaldo, lahat gustong kumawala eh. Dahil kung wala ang pang-remate, kumawala ka dito at meron kang pang-maintain, yun na maganda. Pumapanat na rin itong si Yannick Reyes. Dito lang sa likod si Arvin Armendez, kanya-kanyang basa ng laro itong mga ito. Umaangat itong si Luigi Ramirez, walang pang-remate si Luigi kaya kailangan niyang kumawala. Yung mga may pang-maintain kailangan kumawala dito. Okay, so pag-break, rimatihan na. Gandang rimatihan to mga kaibigan. Darrell Dulate magpapakita kaya uli ng lakas sa rimate itong si Darrell Dulate laban dito kay Harley Fernandez, Gilbert Rosario. So korpuhan ito, mukhang magkakakorpo rito sila Darrell Dulate, mukhang marami sila. Yannick Reyes, solo rin ito si Yannick Reyes, ha, and Arvin Armendez, solo rin to. Magandang bakbakan to mga kaibigan. Itong abang natin ay pagbalik, rimatihan. Mangat na itong si James Ubaldo, kailangan kumula, sinunod lang kagad ni Gilbert Rosario. Ito na, nagkakapulasan na. Isang balikwas na lang to mga kaibigan, isang balikwas na lang. May makakatakas pa kaya dito, meron pa kayong makakatakas or sabay ang rimatihan, napakagad ang rimatihan na mangyayari. Mangat na ito si Darrell Dulate, ito may pang-maintain dito. Si Darrell Dulate, sinabayan kagad ni Gilbert Rosario, Harley Fernandez. Gandang laban to mga kaibigan, napakagandang labanan pagdating sa rimatihan. Ito na mga kaibigan, last 200 meters to the finish line, last 200, makata sa kaliwa itong si Luigi Ramirez. Ito si Luigi Ramirez, nagbabadyang tumakas. Si Luigi Ramirez sa kaliwa, nakita kayo ni Darrell Dulatre, last 150 meters to the finish line. Huwag na kayong mukurap, huwag na kayong bibigay, huwag na kayong marami ng sigurado. Nagbabaga, naglilab, at nag-aapoy na himatay na mangyayari dito. Last 150 meters to the finish line. Ito, Gilbert Rosario na sa harapan. Gilbert, mga sa kano. Ito si Dara, Harley Davidson, Yannick Reyes, wala pa na sila matakalawa. Ito mga kasi, Arvin Armendez, sa harapan ba? Harley Fernandez, Ruben de la Cruz, Yannick Reyes, Joshua, Gilbert Rosario na sa harapan. Gilbert, mga sa kano. Ito si Dara, Harley Davidson, Yannick Reyes, wala pa na sila matakalawa. Ito mga kasi, Arvin Armendez, sa harapan ba? Harley Fernandez, Ruben de la Cruz, Yannick Reyes, Joshua, Arvin Armendez. Grabe, ubusan talaga sa rimatihan. Grabe, ito yung nanalo natin. Dalex Aidan James Mendoza yata ito, ha. Si Harley Fernandez. Sumama dito sa aming karera. Tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na